Hi everyone, welcome to my YouTube channel. This is LinVlogFrance.
nakakita sila ng pagkain. Hello, good morning. What are you eating there? So ang bait nila, hindi sila lumilipad. Ooh. So guys, dito po nagtatapos ang aking video. I hope na nagustuhan niyo po. But before I end up, gusto ko pong magpasalamat sa inyong lahat dyan, sa lahat po ng aking friends dito sa YouTube, mga ka-group ko po like Team Family, Team Kulits, Jan and Jazz Family, at saka sa lahat po ng mga organic friends na nandyan, laging sumusuporta, especially po pag may premiere ako. So, alam niyo guys, napaka-importante po kasi na at least marami tayong mga friends dito sa YouTube, at kailangan din po is just give and take, you know, hindi po lahat ng oras kailangan sila lang rin suporta sa inyo. So, kailangan din po bigay din natin ang time natin sa kanila. At also guys, share ko lang po sa inyo na I'm so happy today kasi yesterday I got my salary already from YouTube. So ayan, nagbunga na rin, o at least sulit na rin ang aking pagpupuyat at saka pagpapagod minsan sa pag-upload at saka paghahanap ng mga video na gusto kong maging content ng aking channel. So guys, tsaga-tsaga lang po tayo. Sige lang, upload lang po tayo. Huwag po tayong mawala ng pag-asa kasi totoo pala na meron palang pera dito sa YouTube. Although hindi naman po kalakihan yung na-receive ko, but at least nagpapasalamat na rin po ako sa lahat ng biyaya, maliit man o malaki, na dumarating sa akin. Of course, you have to appreciate it. So, I'm so happy. Enough na po yun para maging maligaya ako. Kaya kayo guys, sige lang. Sana laging nandyan pa rin kayo para sa akin. Of course, my members also from my channel. Okay, thank you so much. Bizu bizu. Sudah. Almost it.